Okay, video vlog check everybody, and we are back again for another unboxing marathon. My name is Azrael and you are watching my YouTube channel that's all about lifestyle, travel, food and tech, and also unboxing. So here we are again for another, maraming mga pinadala sa atin mga PR ngayon dito sa bahay. At nakakatuwa, very happy ako na marami na naman tayong bubuksan na mga items. See some food related, plant related, for men's lifestyle, pagkain, grocery, at saka mga technology items. So let's check it out yo, and let's start our unboxing. Bali meron tayo dito, ilan ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 items na i-unbox natin. Actually may isa pa akong camera dito na I'm vlogging with the OPPO camera phone, the OPPO RENO 4. Gawin na ito, mag dual cam setup tayo para masaya. Pero syempre, ito yung aking main camera setup. It's the FUJIFILM X-T200 with a TOKINA lens na 12-24mm. O, may pagka-wide angle lens na tayo. So, huwag na tayong magdaldalan pa. And let's start the unboxing. Okay, let's start with this big box. This is nakalagay na food items. It's from Lazada actually. Kasi nangyari, if you remember, si Century 2 na nagpadala ng items at may nakasamang voucher na 1,000. So, eto na. Actually, yung isa tungkol sa pagkain pero I'll post another vlog for that. Unahin ko na muna to. So, eto na. Ito yung mga laman. It's a grocery items na binili ni Lace using our Century 2 na voucher sa Lazada. So, syempre, puro Century 2 na siya. Ayan, Century 2 na spicy. Another hot and spicy. Ito naman yung premium red series nila. Nakita nyo ba? Ayan. Shift tayo sa kabilang camera. Angel Evaporada. Hindi na Century 2 na, pero pwede naman siya. Ito, another Century 2 na. At sang katerbang tuna. Grabe, ang daming tuna. Angel again. Another Century 2. Medyo na UP na siya. Baka maybe because sa shipping nito. Pagka-shipping niya, medyo nabalibag yata. Ayan po. Wala naman na damage So, buti na lang. Wala nasira. Another one na Century 2 na. Dami, grabe. Angel Evaporada. Yung mga gatas. Century 2 na. Another Angel Evaporada. And, ano to? Daming binili ni Lisa. Bali minanage ni Lace to Yung 1,000, pinagkasya na lang niya. Kung ano yung mabibili sa Laz Mall. Yun, Laz Mall. O, ayan. Mahilig kami sa may gata. Fresh gata. Ayan. Fresh gata. Ito naman ay Hunts. Ayan. Another gata again. And more Hunts. Ayan. Diba? Usay. So, ito yung mga aming grocery items na gagamitin namin sa pagluluto and also paggawa ng tuna sandwich. Actually, itong Century tuna na premium red, ayan, chunks. Ayan. Inuulam ko ito pag tuwing dinner. Masarap siya. So, yun. Tapos na tayo dito. Let's proceed for another items na i-unbox natin. Next, unahin natin yung mga malalaki. This is one from Barrio Fiesta. Actually, dumating to kahapon Maraming salamat kay Ria Hazel for this Barrio Fiesta collaboration. So, let's open this na. Actually, dapat may event sila nung March yata Since nagka-pandemic, hindi na rin natuloy yung event. So, okay lang naman. Kaya naman mag-event online. Sabi, tsaka nakakamiss na rin kumain sa Barrio Fiesta. So, ito na. Shit naman. Meron pa letter. May letter. Ayan, may letter. Barrio Fiesta. Palaki ko na lang dito. Ayan, medyo mas malinaw-linaw. Ayan. So, sabi dito, Dear Azrael, at yung vlog ko, these times have been challenging for all of us in every way, but there are things we are still grateful for. Family, friends, and the chance to be together once more. We have prepared for you this small package with products that we wish to bring to every Filipino home to make special meals that always bring everyone together. Ganda na message nila. So, yun. Until we have a chance to meet the Barrio Fiesta team. Okay, maraming salamat guys for this. I'm very excited to try this. So, open this kasi mahilig akong kumain sa Barrio Fiesta. Sarap ng kanilang kare-kare. Crispy pata.
pa ba? Basta one of the best talaga nila is sa Barrio Fiesta is yung kare-kare. Sobrang sarap. Very orange, very creamy, very tasty. I tried the Barrio Fiesta, yung sa may bandang malapit sa Green Hills, yung malapit sa EDSA, yung likod ng yung pasukan no, sa likod ng EDSA eh. Bago mag-Ortigas. So, paano bubuksan to? Oh no. Yun, meron pala itong hawakan. Wow! Parang may loot crate guys, loot crate. Oh wow. Ang bango. May pagkain. Naamoy ko yun. So, ito yung laman niya. Ayan. Isang camera. Ayan. So, open na natin. Wow! Cute naman ito. So, meron silang kasamang yung mga nakadikit pa. Barrio Fiesta beef broth cubes. Ayan. Barrio Fiesta beef broth cubes. May chicken. Ayan, chicken. Another chicken broth cubes. Ayan. Meron silang USB. Crispy Joy breading mix. Crispy Joy breading mix. Ang fried chicken, ayan. Ito pa. Breading mix. Ayan. At meron sila itong tubasok. It's a gourmet series nila. It's a special spicy spice coconut vinegar. At syempre, yung paborito nating Barrio Fiesta bagoong. Ayan, bagoong guys, bagoong. At meron sila sweet chili bagoong. Sweet chili bagoong. Ayan. At meron din another breading. Ano to? Apron kaya to? I think it's an apron. Buksan na natin. Ito siya. Buksan na natin ito. Apron nga! Oh my gulay, suotin ko na to. Oo nga no, every time na nag-unbox ako ng items, nagsusuot ako ng apron. I forgot to wear an apron. For today, this will be my new favorite apron. Barrio Fiesta. At meron silang pamalo. Hindi pamalo to. It's a sangkalan. Ayan, pang Instagram. Tsaka lagyan mo ng mga cheese. O dito ka maghiwa ng mga gulay-gulay. Pwede. So, wala na laman. Puro patalahib na lang to. So, pakita natin yung mga padala nila. Ayan. So, ito na. Yung mga padala nila. Ayan. At abangan nyo sa aking vlog. Kasi lalagay ko sa vlog ko. Diba? Yung promotions na ino-offer nila ngayon. Okay, let's do another unboxing. So, thank you so much kay Barrio Fiesta. Okay, next unboxing is this one. May pangalan ko pa. Galing sa Grand Hyatt, pangalan ko. Pero hindi siya galing sa Grand Hyatt, from OPPO. Actually, kung napanood nyo na yung isang vlog ko, no, na-unbox ko na to. So, dear Azrael, ayan, mayroong information dito. May the round moon bring you a harvest of smiles and good luck. Best regards, OPPO Philippines. It's from OPPO, kasi it's moon cake festival na. Oh my God. So, ito, actually, ito yung tsura niya. Yan. Actually, nabuksan ko na to. Pakita ko na lang yung itsura ng mooncake. Nakagatan ko na siya kasi kumain ako kahapon eh. Sobrang sarap ng mooncake. So, maraming salamat kay OPPO for this. Happy Mooncake Festival sa mga katropa natin. So, yun. Okay, pag isa-isahin ko na to, may mga dumating kasi mga tech items. Actually, itong isa na-unbox ko na. Yung iba unbox ko pa lang. For example, the OPPO Reno 4. Ayan. Actually, nire-record ko na yung isang vlog ko. Ito siya. Yung phone na yan, itong video view na to, it's an OPPO Reno 4. Diyan ako nag-record ngayon. So, just na-unbox ko na to. Nakita nyo naman. And I have a new one. Tecno Puvor 4. It's a very affordable smartphone. Kasi may nakikita akong ads dati na ating 4,000 smartphone nila. This one I think sa mga 18,000. This is one of their best. May mga magandang performance ng phone. So, i-unbox din natin to mamayang gabi. So, ito, Huawei MatePad 10. Huawei MatePad T10s. Kararating lang nito kanina, kaya hinabol ko na siya. Watch out for my unboxing. So, sasama ko rin to sa aking separate unboxing featuring the Huawei MatePad T10s. Na may pre-order na sila, starting mga 12,000 yung price nito. O, diba? So, yan ang ating tech items for today. So, abangan nyo yung mga separate vlog ko about this OPPO Reno 4, Tecno Mobile, and also Huawei. So, yun. This one is dumating kanina. This is from
Payoneer and GCash. Kasi kanina mayroong event si Payoneer. Payoneer o Pioneer? Payoneer. Parang financial solution siya. Parang pwede kang makareceive ng payment mo sa mga foreign clients mo and transfer your Payoneer funds to your GCash account. So meron silang feature ngayon, nakaka-launching lang nila kanina umaga. So nagpadala sila ng something. This one is very fragile, so kailangan careful ako. Ayan. So nagpadala sila dito ng jade plant. Ayan, tayo sa kabila. Jade plant to. It's from Nest Plant Studio. Ayan, ang ganda oh. Parang ito lalagay ko sa study room kasi meron na akong alagang halaman. Kasi sabi sa information, 2 to 4 weeks mo lang siyang tutubigan, tapos mas gusto niya dry yung soil. So, hindi natin siya pwedeng lunurin kasi ito medyo watery yung kanyang leaf eh. So, yan. And also, meron na silang sinamang shrine, number 20 shrine hunting na ano to? Scented candles. May tapang apang amoy niya eh, no? Scented candles. Tapang ng amoy, grabe, sobrang scented. So, pwede ko itong buksan. Ito. Tapos, iiwan ko na lang sa loob ng study room para mabango siya hanggang umaga. Diba? Pagbukas ko ng pinto, mabango. Tapos, sasarado ko na lang uli siya. Ewan ko lang kung nauubos yung scent nito no, pag nakabukas palagi. Pero, we will try it. So, yun. Thank you so much, Payoneer and GCash sa mga padala ninyo. So, next Zoom tayo. Next promotion din. So, kita-kits tayo. And the last one, ano kaya to? This is a mystery box. Actually, nakita ko na to eh sa mga friends ko, mga vloggers. It's a barber kit. It's a grooming kit actually. Ito may sipit. Tapos may kasama din silang siyempre grooming kit eh. So, mayroon siya kasamang gunting. Pang gupit ng buhok. Actually gusto ko to eh kasi mas magandang magupit ng buhok pag ganito yung gunting mo. Hindi yung pang papel kasi medyo makurol. At meron silang kasamang kakaibang supply for haircut. Tapos galing siya kay Clear shampoo to, diba? So hashtag make the Clear upgrade at home with the all new Clear. So may bagong Clear na anti-dandruff, may liquid fresh formula. The first ever anti-dandruff shampoo with liquid fresh formula. Ano kayong liquid fresh? So, may isa pang bulsa dito. Check natin. So, may laman siyang Clear. Ayan. Clear na shampoo for men. Actually, gusto ko to pag mga anti-dandruff eh. Hindi naman ako malago na yung buhok ko, maliksi na yung buhok ko. Mas madali siyang shampoohin. Kaya wala na akong dandruff. So, ayan. Maraming salamat. Bango na ito Cool Menthol Sport. Cool Menthol. Amoy nga natin. Paano ba ito? Paano ba ito binubuksan? Ang weird ng ano niya Ano ba ito? Paano i-open ito? Ha? Ayun! Oh, okay. May konting arte. Ayan, nabuksan ko na. Bango. Grabe. Very fresh. Very bango. Parang gusto ko na tuloy mag-shampoo at maligo. So yun, maraming salamat kay Clear for sa mga padala nila na mga packages. So tapos na tayo mag-unbox. So dadalhin ko rin yung mga items dito para makagawa tayo ng epilogue. Wait lang. So dyan na po nagatapos ang ating unboxing marathon for today. So sana nagustuhan niyo yung aking unboxing. Maraming salamat sa mga brands na nagpadala ng mga items na ito sa bahay namin. So panalo po kayo. Napapasaya nyo kami sa bahay dahil sarap tumanggap ng mga ganitong gift. Pero syempre, gagawa tayo ng mga maraming mga gandang content. So abangan din niyo yun sa aking YouTube at sa vlog website. So, thank you guys for watching. So, sana nagustuhan niyo tong aking episode for today. So, gusto ko lang sabihin sa inyo, don't forget to subscribe, like and comment, and I'll see you at the next video, vlog adventure. So, maraming salamat. Barrio Fiesta, maraming salamat kay Century Tuna, Clear, Payoneer and GCash, Huawei, Tecno Mobile, OPPO, ano pa ba? May nakalimutan ba ako? Wala na. So yun, thank you so much and kita-kits and see you sa susunod na video.